A blessed day, dear learners. Welcome to a blessed day of learning. Get ready to embark on an exciting journey as we delve into the wonderful world of unveiling the fundamentals of electricity, concepts, components, and principles. Your safety is paramount, so remember to take all necessary precautions while working with tools and materials. May God bless you and keep you safe always as you pursue your passion for additional knowledge and information. Join me on the Enlightening Teacher Lumaban YouTube channel, where we'll share knowledge, skills, and joy together. Let's make this learning experience enjoyable and enriching. Happy watching. Commit your way to the Lord, trust also in him, and he shall bring it to pass. Psalm 37 verse 5. Electricity serves as the backbone of our modern world, powering an extensive array of devices, machines, and systems. At its core, electricity is the movement of electric charge, primarily carried by electrons through conductors like wires. Understanding the intricacies of electricity involves delving into fundamental concepts, key components, and foundational principles that collectively define its behavior and applications. Ang kuryente ay nagsisilbing backbone ng ating modernong mundo na nagpapagana ng malawak na hanay ng mga device, machine, at system. Sa kaibuturan nito, ang kuryente ay ang paggalaw ng electric charge na pangunahing dinadala ng mga electron sa pamamagitan ng mga conductor tulad ng mga wire. Ang pag-unawa sa mga salimuot ng elektrisidad ay nagsasangkot ng pagsasaliksik sa mga pangunahing konsepto, pangunahing bahagi, at mga pangunahing prinsipyo na sama-samang tumutukoy sa pag-uugali at mga aplikasyon nito. Fundamental concepts. Pangunahing mga konsepto. Charge. The foundation of electricity lies in the concept of charge. Electric current is formed by the movement of electrons, which are negatively charged particles, within conductors. Pagsingil, ang pundasyon ng kuryente ay nakasalalay sa konsepto ng singil. Ang electric current ay nabuo sa pamamagitan ng paggalaw ng mga electron na negatibong sisingilin ng mga particle sa loob ng mga conductor. Current measured in amperes. A. Electric current is the flow of electric charge. It represents the rate at which charge moves through a circuit. Current, sinusukat sa amperes. A. Ang electric current ay ang daloy ng electric charge. Kinakatawan nito ang rate kung saan gumagalaw ang singil sa isang circuit. Voltage, measured in volts. V. Acts as the driving force behind electric current, akin to pressure in a water pipe. It creates the potential difference that propels charge through a circuit. Boltahe, ang boltahe, na sinusukat sa volts, V, ay nagsisilbing puwersang nagtutulak sa likod ng electric current, katulad ng presyon sa isang tubo ng tubig. Lumilikha ito ng potensyal na pagkakaiba na nagtutulak ng singil sa pamamagitan ng isang circuit. Resistance, measured in ohms, ohmega, obstructs the flow of electric current. Different materials exhibit varying degrees of resistance. Conductors have low resistance, while insulators possess high resistance. Paglaban, ang paglaban, na sinusukat sa ohms, ohmega, ay humahadlang sa daloy ng electric current. Ang iba't ibang mga materyales ay nagpapakita ng iba't ibang antas ng paglaban. Ang mga konduktor ay may mababang resistensya, habang ang mga insulator ay nagtataglay ng mataas na pagtutol. Components. Mga bahagi. Circuit. A circuit forms a closed path through which electric current can flow. It comprises various components connected by conductive wires. Circuit. Ang isang circuit ay bumubuo ng isang saradong landas kung saan maaaring dumaloy ang electric current. Binubuo ito ng iba't ibang bahagi na konektado ng mga conductive wire. Voltage source. Batteries or generators serve as sources providing the necessary energy to move electrons through a circuit. Pinagmulan ng boltahe, ang mga baterya o generator ay nagsisilbing mga mapagkukunan na nagbibigay ng kinakailangang enerhiya upang ilipat ang mga elektron sa pamamagitan ng isang circuit. Conductors, materials like copper wires that enable the flow of electricity with minimal resistance. Mga konduktor, mga materyales tulad ng mga wire na tanso na nagbibigay daan sa daloy ng kuryente na may kaunting resistensya. Insulators, materials such as rubber or plastic used to cover wires, preventing electrical shocks by resisting the flow of electricity.
Mga insulator, mga materyales tulad ng goma o plastic na ginagamit upang takpan ng mga wire na pumipigil sa mga pagkabigla ng kuryente sa pamamagitan ng pagpigil sa daloy ng kuryente. Resistors, components purposely designed to introduce specific amounts of resistance into a circuit. Mga resistor, ang mga bahagi ay sadyang idinisenyo upang ipasok ang mga tiyak na halaga ng paglaban sa isang circuit. Switches, these control the flow of electricity by opening or closing the circuit. Mga switch, kinokontrol ng mga ito ang daloy ng kuryente sa pamamagitan ng pagbubukas o pagsasara ng circuit. Principles. Mga prinsipyo. Ohm's law. This law establishes the relationship between voltage, V, current, I, and resistance, R, in an electrical circuit. V katumbas IXR. It aids in calculating unknown quantities within a circuit. Batas ng Ohm, itinatag ng batas na ito ang kaugnayan sa pagitan ng boltahe, V, kasalukuyan, I, at paglaban, R, sa isang decorrienteng circuit, V katumbas IXR. Nakakatulong ito sa pagkalkula ng hindi kilalang dami sa loob ng isang circuit. Series and parallel circuits, components can be arranged in series, sequentially, or in parallel, multiple paths. In a series circuit, the same current flows through all components, while in a parallel circuit, the voltage remains constant across all components. Mga serye at parallel circuit, ang mga bahagi ay maaaring isaayos sa serye, sunod-sunod, o kahanay, maraming mga landas. Sa isang serye ng circuit, ang parehong kasalukuyang dumadaloy sa lahat ng mga bahagi, habang sa isang parallel circuit, ang boltahe ay nananatiling pare-pareho sa lahat ng mga bahagi. Power, measured in watts, W, in an electrical circuit denotes the rate at which electrical energy is converted into other forms. It is calculated as P katumbas dXi, where V is voltage and I is current. Power, ang kapangyarihan, sinusukat sa watts, W, sa isang decorrienteng circuit ay nagsasaad ng bilis kung saan ang elektrikal na enerhiya ay na-convert sa ibang mga anyo. Ito ay kinakalkula bilang P katumbas dXi, kung saan ang V ay boltahe at ako ay kasalukuyang. Electromagnetism, this principle elucidates the relationship between electricity and magnetism. Moving electric charges produce a magnetic field, and changing magnetic fields induce electric current. Electromagnetism, ang prinsipyong ito ay nagpapaliwanag ng kaugnayan sa pagitan ng kuryente at magnetism. Ang paglipat ng mga singil sa kuryente ay nagbubunga ng magnetic field, at ang pagbabago ng mga magnetic field ay nagdudulot ng electric current. Safety. Kaligtasan. Understanding basic safety measures is crucial when dealing with electricity. Ang pag-unawa sa mga pangunahing hakbang sa kaligtasan ay mahalaga kapag nakikitungo sa kuryente. Insulation, ensuring proper insulation of wires to prevent electrical shocks. Insulation, tinitiyak ang wastong pagkakabukod ng mga wire upang maiwasan ang mga electrical shock. Circuit protection, employing fuses or circuit breakers to prevent overloads and short circuits. Proteksyon ng circuit, gumagamit ng mga fuse o circuit breaker upang maiwasan ang mga overload at short circuit. Proper handling, exercising caution when dealing with electricity to prevent accidents or injuries. Wastong paghawak, mag-ingat kapag nakikitungo sa kuryente upang maiwasan ang mga aksidente o pinsala. Gaining a comprehensive understanding of the basics of electricity lays a solid foundation for comprehending more intricate electrical systems. It is indispensable in various fields such as engineering, physics, and technology. Ang pagkakaroon ng komprehensibong pag-unawa sa mga pangunahing kaalaman sa kuryente ay naglalagay ng matatag na pundasyon para sa pag-unawa sa mas masalimuot na mga sistema ng kuryente. Ito ay kailangan sa iba't ibang larangan tulad ng engineering, physics, at teknolohiya. I can do all things through Christ who strengthens me. Philippians 4 verse 13. I hope you enjoyed and learned something new from our topic on Lecture Note 4, Technology and Livelihood Education. If you learned something from this video, please give this video a thumbs up. Don't forget to share this video with your friends. If you have comments, questions, or suggestions, you can leave a message in the comment section below. Thank you very much for watching my videos. Hoping that we meet again in my next video, and God bless you always.
It is the Teacher Lumaban YouTube channel.